Napakarami mga doubts, you may call it that, ano? Pag dumating siya rito, it's his call. Kung gusto niyang mag-cooperate to ferret out the truth, that's his call. Kung gusto niyang i-defend yung sarili niya because he's facing a non-bailable offense, ano? And reclusion perpetua ito. So, it's really up to him. For as long as he tells the truth, you know, when he decides to really, not to defend himself, but to just to tell the truth, then okay yon. When you say para magkaroon ng closure, you're saying na may alam si... Kung may alam siya, I'd like to qualify. No? I don't want to preempt him eh. Kasi sa kanya yun eh. Kung ano man yung nalalaman niya, sabihin niya. Kung meron siya nalalaman at mag-i-incriminate sa kanya na ayaw niya naman, gusto niya, defend yung sarili niya, legally, it's really his call. Sa pagbabalik ni Colonel Aquino, meron bang dapat kabahan? Palagay ko meron. But I... Wag na natin pag-usapan. Pero kayo, you personally, you're still confident. Because I say that, sir, because you know the case, of course, of Colonel Mancao. Yeah. Yun lang ang pwede kong ikaba. Kung sakaling mag-alamangkaw, ano, fabricate evidence against me, and then mag-succumb sa pressure. And I hope, under the new administration, unlike the previous one, na talagang nag-employ ng pressure, intimidation, talagang hinaras ng gusto si Glenn Dumlao, si Mancao, and yung isa, nagsukom. Yung isa, stuck to the, or still sticking to the truth. Ano? Hanggang ngayon, sinasabi niya, si Carl Dumlao. But the other one, but again, it's water under the bridge, ano? Momentarily, anyway, na na-dismiss ng Court of Appeals yung probable cause finding ng DOJ, previous DOJ, and the RTC, branch 18 or 81. So against you. So, reinvestigation, saan sa tingin nyo ito papunta? Hindi ko alam kung ano yung i-reinvestigate because if they're going to use, again, the testimony of Mancao, declared incredible na yon. And if they're going to use a testimony of another person supporting or corroborating the testimony of Mancao, it's just like using the fruit of a poison tree because you're corroborating something that is fabricated. So you're in effect fabricating. So I really cannot understand up to now. Kung ano yung sinasabing i-reinvestigate ako, I'll be subjected to another investigation. Anong ebidensya ang gagamitin? So, bago kasi nun, marami silang sinasabi na meron silang bagong witness. Hindi ko alam kung yun ang tinutukoy ng abogado ni Colonel Mancao, but they've been saying that they have new witnesses, and I am assuming that because there's going to be a reinvestigation, that they have new evidence at the very least. Well, kung meron silang bagong ebidensya, dapat nilabas nila noon sa RTC. No? And then siguro nagamit nila sana sa comment nila o kaya sa reply nila sa Court of Appeals. Pero kung talagang meron, meron. Wala naman sila nilabas. Bakit ngayon nagsasalita silang meron? I cannot understand that. Sir, after your return, well, of course, the Dacer family was disappointed, and then it did not help that, you know, you already had an audience with President Aquino, and then only yesterday, you were one of the special guests. Yeah, because I'm from Cavite. Oo, dun sa event ni Pinoy. Yeah. Well, so this all lead people, some of your critics, to believe that, you know, you're untouchable, you're getting special treatment from Malacanang, from the President. Ano ba talaga ang status ninyo ni Pinoy? Not at all. Kasi kung untouchable ako at saka talagang tinulungan ako ng administration na ito, ba't naman ako tumagal pa ng isang taon? Sana pag-upo pa lang ng June 30 or July 1, siguro after 1 week, after 1 month, dapat nandito na ako. And the way the Secretary of Justice is behaving, ano, or the way she's treating my situation and the case, mukhang malayo yung dapat paniwalaan na tinutulungan ako ng administration. That's why during my first face-up sa media, sinabi ko, I don't think, I never felt na alay ako ng administration kasi hindi talaga ganun ang nararamdaman ko. But ano ba ang status ninyo ni President Aquino? Hindi it's complicated. No, I mean, in terms of you support him, But does he also consult you on Not only things? Did I support him during the last elections. Well, of course, through my supporters, ano, my own supporters. But during our Senate days, nagkapareho yung advocacies namin eh. During the budget deliberations, minsan dalawa lang kami doon sa floor na nagtsatsaga mag-interpellate doon sa sponsor ng budget. Tapos halos nagkakapareho yung tumbok ng direksyon namin sa bawat agency na doon sa mga budget hearings. And then even sa votation sa floor, maski hindi nag-uusap, minsan nagkakapareho kami, maski talo. At least magkapareho kami ng boto. Before we pause for a break, there's this hanging issue of your travel papers na hanggang ngayon eh, hindi pa rin binibitawan ng mga kritiko ninyo na talaga bang valid o fake yung inyong travel papers? Linda, kailan ko ba? Teka, dadaling ko yung travel papers. Iyan ang hinihintay kasi ng marami. Hindi mo pa pinapakita, sir. Ipapakita ko sa'yo kung gusto mo, pero keep it to yourself. Kasi I just don't want people to know where I... Yeah. Mabuti na yun kasi baka ma-incriminate naman yung mga taong tumulong sa akin. In fairness to them, I gave my word. I'll bring this to my grave. Walang makakaalam na tinulungan niya ako. Not for anything, but you know, sacred yung pagtulong nila sa akin. I consider that sacred because fugitive ka, tapos hinahabol ka, and yet they took the risk, no, na arugain ako. Of course, pinagluto nila ako, pinaghugas nila ako ng plato, okay lang. Pero the point is, hindi nila ako isinuplong, at inalagaan nila ako. Alright, we'll leave it at that for the moment. We'll pause for a break. Up next, we discuss Senator Lacsan's return to the Senate as the Ombudsman impeachment trial begins. This is ANC Presents The Nation Up Close.